Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. So it's me, DJ Rocketera. With DJ Titangelo. And welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto na mainit, malagkit, nakakakilite. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen. And we don't judge culture. Kaya naman meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya na i-welcome na natin ngayong gabi. Hindi na kami magpapatumpik-tumpik pa. Hello, good evening. Hello. Hi ma'am, ano pong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Jay po. Jay. Ilan taon ka na, Jay? 29 po. 29. Sang lupalop ka naman galing, Jay. From Manila po. Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa, Jay. J29 from Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Guilty pleasure, unang beses kong makatikim ng talong. Unang beses mong makatikim ng talong. Guilty pleasure. Tama ba? Kami ng pagkakarinig? Yes. Yes po. Unang beses mong makatikim ng talong. Unang araw pa lang natikman na kita. Wait lang! Guilty pleasure! Bakit mo nasabing guilty pleasure pa lang? Kasi po, I had FUBU. Pero yung nakapubo ko po kasi is in a relationship siya. In a relationship po siya and I'm aware. Kaya nasabi mo parang ito yung guilty pleasure mo? Tama ba? Yes, yes po. Okay, sige, ganito na lang. Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano, anong naganap at paano nagsimula ang lahat ng ito? Actually, it happened po nung nag-dating app ako. Nag-dating app po kasi ako. Then one time, nag-scroll po ako ng mga nag-like sa akin. So, na-spot ko po siya. So, sabi ko, actually, na-attract ako sa kanya sa picture. Ano ba yung picture niya? Ano ba yung tsura niya doon? Ano po, ang gwapo niya po kasi para sa akin. Mas Kasi pogi kahawig pa na kay po yung Titangelo? idol ko. I mean, yung idol ko na artist. So, sabi ko parang na-attract ako. Naglaway ka? Appeal niya. Naglaway ka? Naglaway ka? Medyo po. Sino mas pogi? Yun o si Titangelo? Gwapo po si Titangelo pero yun po kasi yung bet ko talaga. Like, ideal ko po talaga siya for physically. Anong itsurahin niya, Jay? Ano po, mukha po siyang artistahin. Pero hindi po siya yung hunk na build niya. Medyo mukha po siyang rakista na basta po yung kahawig po ng artist na gusto ko. Sinong artist nga yan? Pwede mo ba banggitin? Basta po artista na lang siya. Ayaw na lang niyang banggitin. Sino? Si Jay Isidro, ganyan. Nagsisimula na lang po yung letter niya Chito. sa letter J then. J
Jay Contreras? Yes. Juan Carlos. Contreras. Gano'n? Hindi po. Ano siya? Singer. Yeah. Mga Siguro sino naman ngayon? yun eh. Ano ba to? Ano to? Pinayen nyo? Tao ba to? Long Tao? hair, diba? Chubby Okay. cheeks, ganyan. Mahaba, matangkad. Diba? But anyway, mukhang ayaw niya naman disclose Oo. kung ano bang, sinong artist yung kamukha nitong pinag-uusapan natin. Okay, so, naspatan mo siya, naspatan ka niya, nakita mo na nakalike siya sa'yo. Okay, so what happened next? Then, nag-start na po yung conversation namin. Na maganda naman po yung naging conversation. Like, we have something in common. Then, na-like, as in, like ko po siya. Then, nag-usap ko po kami tungkol sa life. Then, parang nagkaroon po kami ng connection talaga. So, hindi lang sa physical yung nagustuhan ko and the way yung conversation po namin. Tumagal siya, then after nun, hindi na lang yun yung napag-uusapan namin. Pero siya po yung nag-initiate ng something naughty talks, ganun. Kasi gusto niya talaga yung ako, umami naman siya physically, gusto niya yung itsura ko. Siguro na-attract siya dun sa mga pictures ko dun sa dating app. So, ano bang itsura mo? Pwede mo bang i-describe sa amin kung anong itsura mo? Sakto lang po. Average po. Pero sabi po nila, kahawig ko daw po si Kitty. May nagsabi sa akin, kahawig ko si Kitty. Kilala niyo po ba si Sino Kitty? Kitty to? Kitty. Kitty. Ang alam ko na may Kitty siya. Ako din, may Kitty ako. Hello, Kitty. Yung anak ng dati nating Pangulo. Apo, yan po. Oh, ganun yung itsura mo. Okay. Pero hindi naman po ako Voluptuous, super makinis. confident. Siguro po kahawig ko. Pero hindi naman po yung kahawig na kahawig. Okay. So, na-attract din siya sa'yo. Tapos, nagkita na ba kayo? Yes po, nagkita kami after mga ilang weeks. Kasi that time, lilipat kasi po ako ng workplace. Tapos sabi niya, ilang beses niya akong gustong puntahan sa place ko sa Manila. Kaya lang po, hindi ako napayag pa. Kasi lagi akong busy. Gusto niya talaga ako makita. So, nung unang pagkakataon na nagkita kayo, nag-meet kayo, saan ang napag-usapan ninyo? Sinundo ka ba niya? United ka ba niya? Anong naging setup niyo? Po kami, meet kami. Sinundo niya po ako, pero hindi sa bahay. Nag-meet kami sa around Manila din po yung place. Then, nag-check-in po kami. Sa Manila din yan. Yes po. Ay, hulaan natin. Yeah! Gusto ko na. Santa Mesa to? Santa Mesa? Santa Mesa area? Hindi. Basta around, Pasay. L. Ha? Letter L. L. Letter L. Ano? Manila. Yes po, letter L. Yun po. Around letter L. Sa may Lagos Loton. Loton, Legarda. L po siya, basta. Okay, sige. Pinoy henyo na naman tayo dito ngayon. Okay, so Las Piñas. hindi nga Manila nga eh. Manila. So Manila, Loton, Legarda, Luneta lang naman yun. Luneta. Oo. Saan sa Luneta? Alam nga sa gitna kayo ng Luneta. Ganun. Malay mo may budget sila yung humarang sa Ay, ano ni, all doon. 'di ba yung background ni Jose Rizal, Oo. 'di ba? Meron doon silang may mga nag-Airbnb doon eh. Meron din doon sa may eskwelahan ng LPU, yung parang ano doon, yung hotel doon. In fairness sa'yo, dami mo talagang alam. Nalalaman ko lang yun. Siguro po ewan ko kung Manila pa rin siya, pero LP. Yan, LP. Hindi na Metro Manila. Oh, Metro Manila. Metro Manila. Las Yes po, Piñas. Metro Las Manila. Piñas nga. Okay, so doon kayo nagkita, Okay. Tapos nag-check-in kayo doon. Nakakotse Yes siya, po. nakakotse siya. Hindi po, siya, bike. Bike? Motorbike. Motorbike. Akala ko nang unang kita ninyo, pawis na pawis siya, di ba? Saan ka punta? To the moon. Road trip. Broom broom. Skirt skirt. Zoom zoom. Soft break. No room. Okay, so doon na nagpunta sa Las Hello Piñas. po.
Nagpunta sa Las Piñas, doon nagkita, naka-motorbike. Nung pumunta kayo sa hotel, nakaangkas ka sa kanya o talagang doon na kayo nagkita talaga? Yes po, nag-angkas na po ako sa kanya, then pumunta kami dun sa pinag-check-in na namin. Okay, doon na tayo sa check-in na. Actually, Ano amoy niya? Yung may bango. Ano? Anong amoy? Ang bango. Like, super, nung lumapit po siya sa akin. Kasi naka-helmet pa siya nun. Tapos, ngumiti siya. Tapos, ang gwapo niya po kasi nung una ko talaga siya. Kaya kabado talaga ako. Like, bago po kasi kami punta sa hotel, nagbili muna kami ng iinumin namin. Oh. Bumili kayo ng kapote? Hindi lang, ng alak. Ganun. Wala kang biniling kapote. Kasi hindi po kami inulan. Ay, hindi po kami bumili. Kasi actually, hindi ko ini-expect may bakbakang mangyayari. Ano yun? Pupunta lang kayo ng hotel para magpitik bulag? Mag-iinom nga lang sila. Lulunok lang sila ng laway. Opo, Tsaka kasi nung yun po inumin. talaga yung bala ko. Pero ini-insist niya noon na, alam niyo po, yung sabi, kasi that time, alam ko na may, Pwede ba yun? siya, may girlfriend siya. Nakakakuha ko ng Kasi bagong linya, ha? Kasi nabigla po ako, mga ilang weeks na kami nag-uusap, bigla siya umamin sa akin na may girlfriend siya. Kung kailan po ba, medyo na papalagay na yung loob ko ng konti sa kanya. Like, comfortable na po ako mag-share sa kanya. Siya din nag-share siya sa akin ng tungkol sa kanya. So, yun po. Tapos, nung nagkita na po kami sa nag-check-in na kami. Yun. Nag-check-in na po kami. Nandun na kami sa room. Nag-inom kami. Like, nag-share ulit. Nagkwentuhan kami. Mhm. May mga suot pa kayo nun? Opo, may suot pa. Okay. Nakailang Yun. bote kayo nun? Actually po, ganito DJ Rat. Nung una talaga kabado pa. Kasi ang layo ko sa kanya. Upo kami sa kama. Tapos ang layo ko, sabi niya sa akin, hindi ako nangangagat, dito ka sa tabi ko. Sabi niya ganun. Gandang nung nandun linyahan po ako yun. nagbili kami ng drink sa 7-Eleven, doon palang kinakabahan na ako. Kasi nga, yun po, basta kabado ako, pero ngumingiti lang ako. Tapos, yun, nag-start na po akong lumapit. Tapos, nag-drinks na kami, nagkwentuhan. Hanggang sa... Tapos, nung nandun na, parang sabi niya palit kami pwesto kasi siya yung nandun sa may, sandalan ng kama. Ako yung nasa tapat niya. Sabi niya, palit tayo, baka hindi ka comfortable dyan. Tapos, nung lumipat na ako ng upo, sumugab na agad siya. Paano yung sunggab na ginawa? Sinunggaban ako. Ay, nabigla ko, pero nung nandun na, siguro dala na din po ng nakainom ako, pero hindi po ako lasing. Tipsy lang. Tipsy lang. Mhm. Tapos, ayun, hinalikan niya na po ako. Nagkapaan na po kami. Tapos, nung nandun na po sa moment na wala na akong damit. I mean, wala na akong Nagulat sa ka na baba. lang, wala na yung damit. Ano yun? Magic? Tapos, Magic? Kanina mo pa ako niloloko dito, Jay. hindi ko alam, nabaliw na Jay! yata ako. No? Jay! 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 Uy, wait lang, di tayo marinig ni Hindi ko Jay. alam, ang bilis kasi ng Jay! pangyayari. Jay, teka lang. Jay, sandali lang. Jay! Imatay na, Opo. Jay! Sandali lang. Kasi natawa kami sa sinabi mo na hindi mo alam na nawala ka ng saplot. Si Titan Jello nagmamagic to eh. Nagmamagic ng mga bagay bigla mawawala, magkakaroon, ganyan. So, minagic ka nung lalaki. Jay, hindi ba ano yan? Budol yung nakilala mo. Bigla ka na lang bigla na lang okay lahat.
sa'yo? Jay, narinig mo pa kami? Yes po, rinig. Okay, ha? Makinig ka mabuti, Jay. Kanina, sabi mo, hindi kayo bumili ng pangkapote. Kasi hindi mo ine-expect na may mangyayari pero papunta kayo ng hotel. Magkukwentuhan lang. Kasi innocente talaga po ako. Kasi, ano po talaga, like, Wala pang nangyayari sa'yo ever? meron po once. Kaya lang, after 10 months na po yung nangyaring yun. Ano? Like, Wait lang linawin natin. Okay, meron ka na bang past intimate thing sa ibang tao in the past? yes po, in the past, meron last year lang po yung first ko. Okay. After 10 months na ulit. Yun lang din po ulit. Okay, so unang beses at huli na yon. Kumbaga hindi nasundan yon. Eto na yon, yung Hindi next. na po. Yes. Pero Jay, ano yun? Sa 10 months na yun, Jay, nagka-Alzheimer's ka, Jay, nakalimot. Hindi ko na alam yun, guys. Hindi kasi po na first time ko, DJ. Ano lang po siya, like, bilis lang Saglitan lang yung pangyayari. Opo. Hindi mo like, naramdaman. 2 rounds lang, gano'n. Naglitan pero naka 2 rounds. Tapos ano po, like, kasi since first time po, parang uncomfortable ako kasi masakit nga po siya. So malaki yung una. Saks lang. Masikip ka lang talaga, ganon. Apa, masikip na po. Pero naka 2 rounds kayo, ganon. Apa. Okay. Tapos, So after Yes po. nun, after 10 months, biglang eto na naman ulit, sasaba ka na ulit sa refresher course mo. Yes Okay, po. refresher course na to Yes, diba? Refresher course! Hindi. Hindi. Di nandun na nga po kami sa moment. Ayan. Like, andun na, like, my God, nung hubad na ako, hubad na rin siya, tapos sinisid niya na ako, oh my God. Hindi ako marunong mangagat, pero marunong akong kumain. Ganun yung linya niya dun, no? Sinisid niya po yung, Pearl of the Ocean Seas. Wow! Sinisid ang Pearl of the Ocean Seas. Orient Seas. Orient Seas? Ano ba? Pearl of the Orient Seas. Orient Seas. Susyal. Ang syala mo, be. Kaya nga, Pearl of the Orient Seas. Sinisid niya. Kumusta naman yung feeling na nasisid yung Pearl of the Orient Seas? Grabe po, tumirik yung mata ko. Tumirik. Tumirik yung mata mo. Akala ko sasakyan lang yung Pero- natirik. Opo, tapos doon na nga po yung first time kong sumubo ng talong. Kasi hindi ko po na-try sa first. So that time, First time Opo. mong sumubo ng talong. Okay, so since first time mo nung time na yon, pwede mo bang i-describe muna sa amin kung ano yung sukat, haba nitong talong na ito? Paano natin siya madedescribe? Ito ba yung mga maliliit na talong o mahahaba pero matabang talong? siguro mga 4 inches na hindi naman super taba pero slight. Ang liit yun. 4 inch. Hindi po, 4.5 mga ganun. Hindi po kasi ako Maliit pa rin marunong yun. at ganun. Ito, 1, 2, 3, 4. Pero maano na po siya, 5. basta Maulo. matigas naman Ganun. siya. Matigas. So, hindi, first time ko talaga po makakita ng naka-plug ceremony na na talong. Paano yun Tapos- dun sa first experience mo, kamo? Yung Hindi mo first nakita experience na po, naka-flag ceremony hindi siya? Po. Hindi ko Basta siya sinuksok nakita. na lang sa'yo, ganun? Oo. Kasi, kasi Hindi mo parang nahawakan? hindi po. Actually, hindi ko siya nahawakan, hindi ko nahimas, unlike dito sa pangalawa. Okay. I mean, opo. Sige, gets na namin. Okay, so talagang parang ito bagong-bago talaga sa'yo, no? So, Opo. as bagong in, course talaga to. Bagong course, hindi Opo. refresher course. Hindi.
Okay. Yes So, po. nung nakita mo yung talong, nakamo nasa between 4.5 inches to 5, tas hindi naman ganun katabaan. Nung tumambad na siya sa pagmumukha mo, naamoy mo ba? Opo, ano po siya, wala po siyang amoy na, hindi po siya yung ano, pero wala siyang amoy. Kaya sabi ko, di, sinugabang ko na din. Oh. Pero may idea ka na parang, ay dapat inaano pala to, sinusunggaban, ganon. O nag-instruct siya? Ano po, in-instruct niya po ako kung paano ko siya ano. Ano sabi niya sa'yo? Sabi niya, subo ko raw yung talong niya. Sabi mo yung talong niya. Sabi niya, isubo ko daw po. Sabi ko, okay, Isubo mo distrinay ko. Sinubo ko po talaga yung, yung talong niya. So, sabi ko, medyo nag-alangan ako kasi hindi nga pa ako marunong. O, so Tapos anong ginawa nung- mo? Ayun, noong una po, inano ko sa bibig ko. Tapos, di ko po alam, parang, ayun, marunong pala ako. Parang na-discover mo, ay, hidden Tapos- talent ko ba to? Ganyan. Inborn na to sa akin, marunong pala akong sumubog, ano? Kasi po, nung tuloy-tuloy siya, tapos nagre-react siya, parang, sabi niya, yung ungol niya, nasasarapan siya. Pero pag sabi niya, wag ko lang daw po gagamitin yung ngipin ko. So, nag-ano ako kung paano hindi gamitin yung ngipin. So, hindi ko talaga trinay ko. Kasi may times po na nasaside yung ngipin ko dun sa talong. Sabi niya, wag ko daw gawin. Tapos sabi niya, hawakan ko din habang sinusubo ko yung talong. Ba't naka-brace ka ba? May Ay, sayad? hindi naman Wala po. naman. So, Wala ka namang Ayun. pangil. wala. Tapos, ayun, diretso na lang yung subo ko nung Tapos nung malapit na siya, pinasok niya na sa pearl of the ocean seas. Yung napasok niya na dun sa pearl. Hindi, wait lang. May nakalimutan tayo tanungin. Mabuhok. Mabuhok nga. Oo nga naman, mabuhok. Yun po ang nahiya ako kasi nga sabi ko, hala, hindi naman ako nag-shave. Pero sabi siya? niya, okay lang din. Siya. Okay lang. Hindi rin po ganun kaano yung kanya. Naka-barber's cut lang. No? Clean cut. Clean cut. Clean cut. Opo, tapos, ayun nga. On. Ayun, tapos po nung pumasok na siya, nasaktan po ako kasi nga after 10 months lang. Tapos sabi niya pa, ang sikip daw ng perlas. Sabi niya ganun. Parang tuwan-tuwa siya na na masikip ako, ganun. Oh, tuwang-tuwa siya. O ikaw, ano namang feeling mo na parang, wow, ang sikip-sikip mo, ganyan. Anong sinasabi mo? Sabi ko, masakit po nung una, pero nung tuloy-tuloy na, parang masarap na din siya. Kasi sarapan na rin po ako, yung, May the sumabog, moment, may sumabog, ganun. Yeah, may ganun. Pero, hindi po niya pinutok sa loob. Kasi, para sure na safe. Sana. Yan. Tapos nun po, nung lalabas na yung yung gatas. Ayun po, inano niya sa face ko. Pero hindi ko po nilunok. Tinikman ko lang. Tinikman ko po yung gatas. First time ko din po makatikim nun. Sabi ko. Tapos tinanong niya po ako kung ano daw lasa. Sabi ko, Ang lasa? hindi. Sabi ko, hindi naman pala masama yung lasa niya. Actually, wala po siyang lasa. Kasi sabi po nung iba naririnig ko, lasang kalawang daw, ganun. Sabi ko, hindi. Actually, Lasang wala kalawa, po. mateta na sila nyo. Ang tawag doon ay taste Taste test. Yun po yung Oo. sabi nila. Hindi. Nung natikman mo, yan yung taste Taste test. test.
So, yun po, natikman ko siya, yun. Maano siya, wala siyang tasa, like, hindi ko pa siya natitikman, pero wala po talaga. Like, wala ding amoy. So, sabi ko, okay, hindi naman pala masamang sumubo ng talong. Grabe. Nasundan pa ba yun, yung pagkakataong yun? Actually, yan. So, after nun po, hinatid niya din. Siguro 6 hours lang po kasi kami nag-check-in. So, nung madaling araw, mga 5, nag-check out na kami, tapos hinatid niya po ako. Then, ayun, nag-continue pa rin po yung usapan namin. Jay. Yes Jay, po. wait lang. Mhm. Tanong ko lang ha. Matapos yung Apo. masasarap at maliligaya natin na kwentuhan na ganito. Pero aware ka, di ba, na may girlfriend talaga siya? Opo, yes Oo. po, alam ko po. Oo. So, ikaw talaga, wala kang nararamdaman sa kanya na mahuhulog ako dito. Basta, alam mo lang na yun lang ang pwedeng gawin nyo. Yes po, actually, Okay. nung una naman po, aware ako, like, Mhm. sabi ko, alam ko pag nag-engage ako dito is wala to kasi alam ko naman na casual or Mm. sex lang yung mangyayari talaga. Tapos yun po, nag-continue naman yung usapan namin, like yun, medyo pag nag-uusap kami may kasamang dirty talks na din, ganun. Like, magme-message siya ng namimiss niya daw yung type na pearl. Na pearl ko. Miss na yung bumbaya namin, gano'n. Ako naman po, sabi ko, medyo hindi naman ako siya po yung nag-i-initiate talaga mag-message ng gano'n na namimiss niya nga daw po yung namin. Gusto niya ulit maulit. Kailan kaya ulit? Ganon. So, sabi ko, kalmahan niya lang. Susunod na lang ulit. Ganon. Jay, pero Tapos- dun sa pag-uusap nyo, Jay, nagsisend ka ng mga photos, gano'n, nagpapalitan kayo. Actually, ako lang usually. Pero hindi po yung tipong, Kita yung mukha mo. in-nude ako. Oo. Mukha ko lang po, like, yung pictures ko na, minsan, normal, minsan Mahiya. night gown ako, ganon. Oh, di ba normal ba? Night gown ka? Hindi, may times po na hindi ako naka-night gown. Oo Or nga. Yung parang, send ka na. Mahilig kasi siya magsabi ng Send ka send naman ng- pics, ganon, Oo. send ganyan. Pero nung sabi niya na send, gusto niya nga minsan mag-send ako sa kanya ng yung nudes ko, gano'n. Sabi ko, Moves ayoko mo. nga. Nudes. Moves. Moves, lang, yes. moves. Moves po. Moves. Yan. Send ako ng moves ko, gano'n. Sabi ko, ayoko nga. Hindi ako nagsisend ng gano'n online. Sabi ko, gano'n. Ayoko. Ganun. So, basta, pero sabi ko, send ko na lang yung mga naka-sexy, ko outfit, gano'n. So, nagsisend ako sa kanya. Gano'n ka sexy? Yung yung mga naka-night gown, gano'n. Malusog Kasi ba? sometimes- Malusog? Yun nga po, sakto lang naman po, hindi super lusog. Kasi sabi ko nga sa kanya, hindi talaga ako gifted. Kaya wag kang kasi yung sa profile, sa dating, naka-photoshoot po kasi ako that time. So, may ko na, style na naka-bra lang ako nun. Pero may coat po ako. Ganun. Yung mga ganun. Opo, yung mga pang model, ganun. Kasi, Modeling. lang po yun, parang photoshoot lang ng birthday, ganun. Okay, may So- plano pa ba kayo, G, na magkita nitong guy na to? Actually, nasundan po yun. Nung I mean, pagkikita ngayon, may namin. plano pa kayo magkita ulit? Actually, yun po. Inend na namin. Uy, inend yun na. Bakit? Anong nangyari? Anong turning point? Kasi po, after po ng, di ba po, like, after nung first na may nangyari,
may inamin po siya sa akin. Sinabi niya naman na he's gonna be a dad na po. He's gonna He's be a going- dad. So, ikaw yung Yes baby. po. Oh. Hindi po, buntis Okay. kasi yung girlfriend niya talaga. O buti sinabi, buntis yung girlfriend ko. Ikaw Ako muna. actually, Ganun. mga after a week nang nag-uusap pa rin kami, tapos sabi niya, may sasabihin siya. Sabi niya, magiging pagiging tatay na siya. Mhm. Tapos, sabi niya di sabi ko nung sa kanya, congrats, sabi ko gano'n. Sabi ko, marami kasi siyang kwento, sabi ko, I'm sure magiging ka naman, magiging mabuti kang ama sa anak mo. Kasi, ayun. Naging after mabuti po ka sa ng- akin bilang daddy ko. Ganun ba yun? Ganun yun? Jay! Ganun nga yun, tayo Tanjano. Opo, ganun. Tapos yun nga, after po nun, last kita na, parang may last last bumbayan na nangyari sa amin. So, buntis. So, Jay, ito, lilinawin ko lang buntis na tong asawa niya, nagkita ulit kayo, huling hirit sa tag-init. Opo, ganun. Parang yun na po yung last namin. Actually, nag-message siya, tapos sabi niya, pupunta, ano daw ginagawa ko? Sabi ko, wala, nandito lang. Mga 10 p.m. na yun kasi dito lang yung lakad niya. Sabi niya, puntahan daw niya ako. Sabi ko, late na. Ang layo niya po sa akin eh. So sabi ko, kasi naglipat na po ako ng work, so hindi na ako Manila. Naglipat ako ng province na po. Nung una kami nakita sa Manila pa ako, tapos nung Metro Manila pa ako, tapos nung lumipat ako, province na. Mhm. So, sabi niya, puntahan kita. Gusto mo ba? Sabi ko, ha? Sabi ko, sure ka? Baka hassle sa'yo. Sabi niya, hindi, okay lang. Tapos sabi niya, ganun daw niya ako kamis. Pupuntahan niya ako. So, sabi ko, sige, kung hindi talaga hassle sa kanya, pinuntahan niya po ako mga Saan yung 12, probinsya nyo? Gano'ng kalayo? Pa- Gano'ng kalayo sa Metro Manila? Yung probinsya nyo? Mga 2 hours na drive po ng motorbike niya. So, saan to? Central o South? Ay, North o South? South. South. So, mga Cavite ito, gano'n. Possible pa. Cavite, Laguna. Bahala ka naman. Oh, Apo. so nagkita na nga kayo. Nagkita kayo, nangyari na yung bumbaya, ganon. Opo. So, yun, nangyari na po yung bumbayahan namin ng second time. Tapos sa second time, kagaya ng first time po, ang dami po namin ginawa. Ay, at doon na po ako nakalunok ng gatas. First time. So, dati, haplos pa lang, tikim lang, ngayon, lunok na, no? Opo, Dati taste nilunok ko test. na. Ngayon talaga, swallow. Yes po, swallow. Tapos ang dami ko pong nalaman na possession din. Parang tinuruan ka First pa, kinoach ka pa, ganon. Opo, ang dami. Like, first time ko din po yung sumakay sa kanya. Sumakay. Ay, ako po yung sasakay. Kasi laging siya po yung nagko-control. Like, siya yung dominant ng una. Tapos yun, sabi ko, sige, try ko ako naman. So, ayun, ganun. So, para talagang tinuruan ka niya. So, pagkatapos ng lahat ng mga tinuro sa'yo, pagkatapos ng lahat ng mga nangyari sa inyo, paano na kayo nag-part ways? Yun nga po. So, pauwi na. Sumama ko pabalik sa kanya ng pa-south kasi may pupuntahan din po ako. So, 12:00 na po kasi nag-check-in po kami ulit. Sinundo niya ako dito sa province. Then, dito na kami sa province nag-check-in. Tapos, hanggang tanghali kami dun sa pinag-check-in na namin.
Then, after nun, umuwi na kami. So, kasama niya ako pa south kasi tapos inabot kami ng ulan. Yun pala, nagtigil kami tapos nagme-message na sa kanya yung girlfriend niya. Kanina pang umaga. So, nagmamadali din siya kahit basang-basa na kami ng ulan. Tinatig niya muna ako kung saan niya ako pwedeng mahatid. Tapos umalis na. Tapos nag-message na lang kami sa isa't isa na ayun, thank you sa lahat. Ganun. Jay. Yes Jay. po. Anong mga nasa isip mo? Ba't mo pinupush yung ganitong relationship na itong lalaki na to? Hindi ka ba natatakot? Hindi ka ba nakakapag-isip na, ay, mali yung ginagawa ko kasi may pamilyado na to or meron na tong girlfriend eh. Ayun. Ba't kaya ako Yun pumapayag? Tanong ko lang din, Jay, gusto ko lang din malaman. Okay, sige po. Actually, Tite Angelo, hindi ko rin po alam. Kasi alam ko mali talaga. Kaya nga po secret ko siya kasi hindi ko talaga siya binanggit kahit kanino. Wala akong Oo. masabihan kasi alam ko pag nalaman ng mga kakilala ko, hindi sila matutuwa. Nagawa ko yon na ganun. Kasi alam ko mali. Pero sabi ko, kasi hindi ko alam, nandun na po kasi ako sa point na parang Nag-enjoy may ka na time rin, na opo, tas parang andun na ako sa verge ng moment, sabi ko, sige habang nandito pa, ma-experience ko kahit may mali. Sinulit, Sige, pero sinulit mo, ganon. Opo, sinulit ko na. Tapos Pero alam mo sabi nang ko, hindi magtatagal, ganon. Opo, yun. Alam ko hindi magtatagal. Then, yun. Sabi ko, okay na. Nasa isip ko naman po talaga na hindi siya talaga magtatagal kasi mali. And sabi ko din, ayoko din naman pong sirain yung hindi ko po balak maghabol. Though, nagkaroon ako ng feelings ng konti sa kanya. Pero hindi po ganun ka-deep kasi inano ko na po sa sarili ko na wag ako ma-attach sa kanya kahit na ayun. Mhm. So ayun po. Gaano Kaya- kalaki yung age gap niyo ng lalaki ulit? Isa lang po. Kasi ako 29, siya po 30. Okay. So ngayon, wala na talaga, wala ka ng plano makipagkita sa kanya uli. Kung sakaling sasabihin niya, kita naman tayo, na-miss kita eh. Kikita pa kayo, hindi na. Hindi na po. Pero may time naman kinontak niya ako. Pero sabi ko, okay na. Tas yun, hindi na po ulit. May iba ka na Kasi in-entertain ngayon? Po, wala naman. Mga talking stage lang po. Yan. Maganda naman mag-entertain pero yung single din tulad mo, 'di ba? Para walang ibang natatapakang ibang Apo. tao, yan. Pero Apo. tumaas Meron ba naman yung po ako mga nakakausap. Kay, kaya tumaas lang ba yung hindi tingin ko- mo, tumaas ba yung standard mo sa isang lalaki dahil sa kanya? Opo, at some point, kasi doon ko po na-realize na, hindi naman po sa takot ako ma-in love or mag-entertain. Kaya lang, sabi ko, kahit pala may mga guys din pala talaga na, alam mo, may possibility na, hindi talaga sila, kahit mahal, sabi nga po niya sa akin, mahal niya yung girlfriend niya, kaya lang, ayun nga, siguro, May mga sideline pa rin. yun po, kahit mahal niya daw po naman yung girlfriend niya. Pero yun nga, siguro may mga pangangailangan siya, ganon. Ganun ba yun? Tapos gusto niya makakilala ng, yung gusto niya makakilala ng iba, ganon. Makatikim ng iba, ganon. Eh di sana hindi na lang siya na-girlfriend, di ba? Hindi na lang siya Yun Para nga lahat po. ng putahe pwede niyang matikman, di ba? Para siyang kalendrian, Ayun, pero ang Pero oras. ang tagal na po nila ng girlfriend niya. Nasa almost 12 updated years talaga na sa po information, no? Tungkol sa girlfriend. Sino mas maganda, Yes po. yung girlfriend niya o ikaw? Actually, ko po nakita kung ano yung itsura ng girlfriend Sa babae, niya. magaling kayo mag-stalk. Tayo, mga babae. Stalk Imposible, yan? di mo alam yung itsura. Maganda rin naman po yung girlfriend niya. Diba? Siguro Nakita parehas mo? kami. Nakita mo, wag mo kami lokohin, Jay! Hindi kami pinanganak na karaan! po kasi ako. Baka, High blood ako sa'yo, Jay! Jay! Nako, Jay! Jay! Di ako pinanganak na karaan, Jay!
Masyado ka na kanina ka pa naiiyak na ako sa'yo eh. Sorry na, Titan dyan. No? Ay, nako. Anyway, Jay, may gusto ka po bang sabihin? Ayun po. So, gusto ko lang pong na mali po yung ginawa ko. So, huwag niyo pong gagayahin sa mga nakakakinig po sa atin. Don't copy me. Huwag niyo na pong subukan. Ano lang po, dala lang ng siguro yun. I want to explore. Kaya lang, yun po yung na-explore ko. Pero yun po. So, pero hindi naman po ibig sabihin, hindi lahat ng lalaki is yun. May mga lalaki pa rin naman pong mababait. Oo, talaga. Marami pa rin mga lalaki mababait. Parang si Titan Jella. Ano po? Ay, hindi ka sure! Jay, di mo sure, Jay! Ay, nako. Jay, thank you so much. Thank you so much sa pagbahagi mo ng kwento, Jay. Lagi po ako I'm so happy na kaano po ako dito. Salamat Pangarap ko din. po, lagi po ako nakiking. Thank you so much. Thank you, Jay. Thank you, Jay. Ingat Ingat ka, ha? lagi. Nako, ha? Huwag ka na magpapaloko sa iba, ha? Yes po. Oh, dapat ikaw manloko. Ay, este! Dapat maging matino tayo, ha? Yes po. Okay, Thank sige. you po. Sige na. Woohoo! Doon kung hindi Friday, doon. At nandito ka kasi. Senate hearing kasi to. Ginawang Senate hearing to, ah. Nawa mo si Marcoleta. Ay, talaga nga naman. Oo. Nakaloka. Anyway. Alam mo, Pero, partner, dapat hindi nila normalize yung mga ganito, ha? ay, oo naman. Tayo naman ay hindi nang judge, no? Yes. Pero at the end of the day or at the end of the night ng pag-uusap natin o pakikipag-usap natin sa ating mga top secret sharer, kahit pa SPG yan, eh hindi natin dino-normalize at tinotolerate o hindi natin enable, diba? Tama. Hindi tayo enablers Yes. of wrongdoings, especially kung merong mga natatapakang tao, diba? Na wala namang ibang ginawa kundi mag-care at maging mabuti sa inyo. Tama. Okay na sana kung single-single sila parehas. Oo, mag-chuk-chak Chinese kayo. Kung single kayo paras, magpagulong-gulong kayo dyan sa gitna ng EDSA, wala may pakialam sa inyong dalawa. Totoo. Ay, nako. Kaya, background check muna kayo. Doon na lang kayo sa malinis, walang sabit para hindi kayo mahirapan. Kayo din na maglalagay kayo din na naglalagay ng paghihirap sa buhay ninyo. Baga sila naglalagay sa sarili nila sa alanganin, no? Totoo. Diba nga? We are our decisions in life. Yes. Tayo. Ang sitwasyon natin, ang bunga ng mga desisyon natin sa buhay. Pag naghirap tayo, ibig sabihin, may nagawa tayong kakaiba doon, di ba? Sa mga naging desisyon natin sa buhay natin. Pero may mga napulot din tayo dun sa mga sinasabi niya na may mga lalaki daw talaga, no, na sumisegue pa. Oo. Pero sabi rin naman niya, may mga lalaki matitino pa. Yun, tama kami. Kami yun. Na hindi pa nahuhuli. Diba? May mga lalaking matitino na hindi pa nahuhuli. Low-key lang. Diba? Ay, Kaloka. nako. Hindi pa nabuntis yung jowa, tsaka hindi pa magtitino, diba? Hirit pa nga sa tag-init eh. Tsaka lupit, diba? May pa-PM pa na namimiss kita. Hmm. Ano ko? Ay, naku. Anyway, kabisyo, sumapit na yung oras para kami magpaalam. Tapos bukas, makikita nyo kami para sa ACS Millones Grandro. Kaya punta kayo sa Aliw Theater kasi kami talaga yung nandoon. 2 p.m. po yan mga kabisyo sa Aliw Theater para po sa ACS Millones 2025 Grand Draw. Ulitin lang po namin mga kabisyo, maaari ka pong manalo ng 300,000 pesos. At bukod sa 300,000, maaari ka rin manalo ng 600,000 pesos hanggang sa tumataginting na 1 million pesos!
Ramos. At syempre, nandyan po ang mga favorite artists natin, sila John Rex 1621, Tres Yara, and Laika Garanoid. At bukod sa mabubusog ang iyong mga mata sa mga special performances, baka posible din mabusog ang iyong wallet o pitaka bulsa dahil pwede ka manalo ng papremyo just by watching and coming to the Aliw Theater 2 p.m. April tuloy ako. September 20, 2025. Amaya na yun. Opo. Ayan, yan. Kaya kita-kits tayo sa ACS Millones 2025 Grand Grand Draw! Draw! At nakasama niyo po ngayong gabing ito ang Basta Princess DJ Raketara. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan? Basic! Bye guys!